Nandito tayo sa Mangaldan, Pangasinan. Pauwi na tayo ng Parañaque. Ito tayo. Pauwi na tayo ng Parañaque. Bye, Pangasinan. Dito na tayo guys, uwi na tayo. Punta na tayo ng Santa Barbara. Ayun, traffic na sa Bulacan. Traffic. Nangali na kasi. Traffic. Kita mo pa. Nagpapawal na piknik. Kahit sa daan. Traffic. Traffic pa more. Traffic. Parang ulan pa. Ulan yata guys. Stop na tayo guys. U-turn na tayo, U-turn. Tapos U-turn ulit dito. Dito ang daan ko guys. Pauwi na ang Pangasinan. Punta na to lang sa Santa Barbara. Ito tayo natin. Ikot-ikot to. Ito yan. Palusong overtake sa tulay. Tingnan tayo guys. Santa Barbara. Santa Barbara, Pangasinan. Traffic na naman. Traffic. Santa Barbara. Santa Barbara. Malasiki na pala.
tayo ng ano, ni artist ah. Oops, traffic. Traffic dito guys. Tayo ni artist ng ano. Ito ang traffic dito. Ayan. Traffic. Malas. Traffic. Pero pagdating doon, ano naman yan, maluwag. Sunod naman itong traffic, kaya lang ba?